Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ako nga pala si Rachel Ojeloagan. Ang ibablog ko po sa ngayon ay tungkol sa science kung paano malalaman kung totoo ka sa iyong sarili. Bibigyan ko kayo ng sampung signs. Ang tanong, totoo ka ba sa iyong sarili? Ito, number one ay responsible ka sa buhay mo. Kung baga halimbawa na paggising mo sa ubaga, meron kang responsible na gawin ang isang bagay. Ah, uh, kung gusto mo maging isang A vlogger, gagawin mo yung video na to para kumita ka. Ito yung halimbawa ng number one, responsible ka sa buhay mo. Number two, ay, Masaya ka at mabuti ka sa sarili mo. Kumbaga, love yourself. Mahal mo yung sarili mo. Iniingatan mo yung sarili mo na magkasakit. A, kumakain ka ng masustansyang pagkain at nag exercise ka palagi. yon yon yung ibig sabihin dito sa number two. Number three, hindi ka nagjudjad sa ibang tao. Kumbaga, hindi ka nagjudjad sa ibang tao. Kung una mo palang kita sa kanya, hindi mo kagad ka siya hinuhusgahan. Uh, kumbaga kinikilala mo muna siya, Ina inaanalisa mo yung buong niyang pagkatao uh, Una mo palang kakilala sa kanya tapos hindi mo siya kakausapin Kasi nga inaanal inaanalisa mo pa Pero pag once na matagal mo na siyang kilala, yun, ay okay pala to siya, mabait pala siya Yun, yun yung ibig sabihin dito sa number 3 Number 4, sinusod mo ang laman ng puso mo Kumbaga, siyusod mo yung kung ano yung nasa laman ng puso mo, kung may mga desisyon ka, o may, may gusto, gusto mong gawin sa buhay mo, yan, siyusod mo ang laman sa ang laman ng puso mo. Number five, hindi mo tinatago ang iyong nararamdaman. Kung baga, na merong kang uh, hindi gusto sa iyong kaibigan, sinasabi mo yung nararamdaman mo sa kanya na, uy, alam mo, may ayaw ako sa, sa iyo. May sasabihin ako sa iyo na ayaw ko sa iyo. Ganon. Yun yung ibig sabihin dito sa number five. Uh, number six, ang buhay mo ay hindi kontrolado ng ibang tao. Kumbaga, hindi ka kontrolado ng ibang tao. Tangin sarili mo lang, kontrolado mo. Tapos, hindi ka naka-ano, hindi ka naka-depende sa ibang tao. Uh, in, kumbaga, independent ka. Number seven, lagi mong ginagawa ang mga bagay na gusto mo. Kumbaga... Gusto mo yung mga gusto mong gawin sa buhay mo, uh, gusto mong magbasa, binibigyan mo ng oras ang pagbabasa, tapos magawa ka ng writing skills, essay, o anong mga good habits na dapat mong gawin. Number eight, hindi ka nag-aalala masyado na magkamali. Kung baga pagdating sa trabaho, hindi ka masyado nag-aalala dahil alam mo sa sarili mo na tama ang ginagawa mo. Number nine, malaki ang tiwala mo sa mga desisyon mo. Kung baga, kung gusto mong mag-abroad o magkaroon ng business, malaki sa, ang tiwala mo sa sarili mo na makuha mo itong ano na to, yung ambisyon mo sa buhay. yon yung pagpasya mo, yung tamang pagpasya mo na gawin itong goal mo sa buhay. Number at pinakalas, number 10, ay meron kang sariling vision at nakastake ka sa vision mo. Kumbaga, focus ka sa sarili mo. Meron kang vision. Yun nga, hindi ka nga nakadepende sa ibang tao at focus ka lang talaga sa goal mo. Yun ang ibig sabihin dito sa number 10. So, guys, ito lang po pwede share ko sa vlog ko pong ito. Sana magustuhan nyo po yung YouTube channel ko. Pa-subscribe na rin po, pa-comment, pa-like, at pa-share it. Uh, at wag na rin po an, ano ha, uh, wag na rin po kalimutan i-subscribe din po yung aking kaibigan. na recommend ko pala siya sa inyo na i-subscribe niyo po yung channel niya. Ito, Simply Pinay Street Lanka in Norway. Maraming salamat po. Bye.